Business is failing. All you need is a legendary story. Pero paano kung may kapatid na buwisita? Oh, baby, let me sing the love song for you and me. Ako ni ka? Chance to catch him. It's the final weeks of Finding Love, weekdays 2 p.m. on Load mo GMA. nga ako sa PM. Pira? Ha? Pira? ML10? Ha? ML10? Load. May MP10 ba? Token text? Pag-load. I-register ko na lang to. Di ba man kita niloload? Mag-connect ka na lang. Number? Wait lang, itatry ko lang kung ano ang pwede. Try ko na lang dito kung may ML10. Mag-ML10 ka na lang. Number? Number? Wait lang. Ay ba, nada na. Nagbago na sa isip ko. Si Malaman. 09. 09. Hindi ko na kabisado. Wait, naghahanap na ako yung panglaro. Ay na. Tapos na. Maybe next time. Nakalive ako sa kuan, YouTube. 50. Para pang email 50. Gisa na. Wala mo, Jeep. Hindi man ako naka-PM. Email 10. 0967. Wait lang. Tignan mo.
Kapag ang lalaki, payat at matangkad, asahan mo, amoy ng baklayan. Ako nabuti sa ano ko eh, sabi na nakakadumi na nililigawan ako. Kinalikuran mo ako. Yung Nang papal. Lahat na naman. Kamil. ayoko na. Ayun. Kakalabas lang eh. Oh, ano yan? Oh my God, why? Why is it like that? Ulit. Saan? Sa hotspot na? Di ko pa ulit. Yan, magdalagin tayo. Hindi yan, dali na. Ulit ni ate, magdalag na tayo. Bubuhanin ko na nga kasi. Alam mo ka? Load kita. Load kita. May na ba dito sa akin? Oh my God. Number. Zero nine. Kanina pa kasi. Pare ka siya load. Nga pa inuragan. 097. Globe ba yan? Ako. Ang bait mo ah. Ha? 0967 351. 351 1216. 1216. Ako. 967 351 1216. Ako. Ay, upo. Langbat mo. Ito lang. Thank you. Ano, Go 50? Super Go 50? 6 gig data for all site. Ako.
Hindi ako naglalaro. Masakit na ulo ko. Magtutok ka madalas. Hindi na sabog. Hindi na. Okay naman. Ewan ko na kung ano. Buo pa. Wala pang kulang na balahibo. Wala pang kulang na daan. Iyan mo si Mama mag-lift. Ay, nakahit. Dito, ang dami ko lagi sa kansan. Yay! Ayusin mo ata yan. Simula na ang stress natin. Ako nga mag-perform. Basta bukas na ako. Wala kang Angela kanya. Ikaw na lang kung Angela dito. Palangila. Kaya nakalagay na yung sa akin. Angela lang alam ko. Hindi nagporta basta pa. Dapat meron tayo sa fighter attack. Bebe mag-iiyak. Yan. Dapat yung sa line up. May fighter yung Diba na ang Debbie? Hindi na ba ako magbubuhay? Ay naman. Kasasaw ba kayo?
Anong nasusulat ko ba kayo? Masama kaya yung nagsa-cellphone ng pakayang ilaw? Hindi. Nakakalagan nila ba? Ano ko, Nick? Hindi ko mag-ano. Gagalingan ko ba? Ayaw nila eh. Walang niya kayo, dinitin kayo ha. Ay, tiniwanan mo. Oo. Yung issue. Mate, naglalog ko sa MM. Hoy. Nag-load ko ba sa MM? Yung sabi, sinasabi mo. Yung iba number 1 eh. Pinakalabong kami alpha number 1. Nasa pero mo na. Kaya kami inano. Kayo kasama? Hindi. Nako, bobo naman yan. Ginagawa ko ng tao. Yun. Huwag na muna sa sana. Wala, hirap ang
Napo ko pa rin sa inyo dito. Bakit ako trip pa lang? Di, balik ka, dali. Pupuntahan kita. Gagawin mo naman sa ikaw nga pa kayo. Oh my God! Oh my God! Tara, patay natin yung halag. Ano? May pangalan ate, ano ba? Kulay pala na yung ano. Uy, kawawa. Mamatay na yung tank natin. Ang dami ng mga Okay lang ako sila tayo sa isa. British ang mga magulang. Tapos yung maintindihan. Naka-discover ng gene therapy na literal na tumukis sa life expectancy ng mga hayaan ng mga situation at walang life expectancy. Pero okay. Okay. Magpakalag naman na yan. Kung ipag-laro dito. Atan ba yan? Life foundation ng madaling